Magandang araw sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update ng weather analysis. Tagalog version po ito na yung araw ng Biyernes, another weekend. At valid po ito hanggang Lunes, November 29 hanggang Disyembre 2, 2024. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa natin ang update. Mukhang magkakaroon tayo ng mga pag-ulan ngayong weekend dito po sa Bicol Region at sa ibang bahagi po ng Visayas dahil po sa papalapit po na sabihin nating surface trough. Okay? Part siya ng IDCC na mukhang nagde-develop bilang isang surface trough. But sa pag-asa, ang tawag nila dyan ay trough of low pressure. So, elongated po yan. Hindi po siya circular, hindi kagaya ng LPA na talagang bilog na bilog, but ito talagang elongated siya at medyo sabog pang kanyang sirkulasyon. Wala siya masyadong purely defined low-level circulation center para i-classify bilang isang aktibo or moderate na LPA. Okay? At sa ating CraftSat na ginawa kahapon, valid po ito for the next 2 days. So, bukas mag-update tayo. Yung amihan ay nandito sa may silangan bahagi po ng ating kapuluan. At nagkaroon po dito ng shear line at kasalukuyan nakaka-apekto na yon dito sa may area po ng coastal waters at coastal areas ng Northern Quezon kasama po ang Pulilio Island at Southern Aurora. At nandyan lang po siya stationary. And then itong IDCC, mukhang yung ulap dito ay umakyat dito sa bahagi nito at nagkaroon po dito ng tinatawag nating surface trough. At medyo makapal po yan at magpapaulan po sa coastal waters ng Eastern Visayas, sa may Eastern Samar at Eastern Leyte. Kayon din po sa may bahagi po ng Northern Caraga, sa may Siargao, Dinagat, may mga paulan-ulan dyan dahil sa Intertropical Convergence Zone at sa ibang bahagi din ng Mindanao. At yun po, naghiwalay po yung ulap na yon at mukhang magsasanib po dito sa tinatawag nating shear line, yung ulap dito. Okay, pupunta yan dyan. And then by tomorrow and Sunday, magkakaroon po dito ng panibagong ulap na elongated papunta doon. Dahil po shear line po yan. So, sasanib po dyan yung kaulapan itong surface trough. So, by tomorrow po yan until Sunday. So, bukas pag-update natin ng CraftSat, makikita ninyo yan. So, ito po yung ulap na binabanggit natin. Nagkakaroon po siya ng parang surface trough. At humihina na po yung ITCC dito sa bahagi nito. Although, magbibigay pa rin mga localized thunderstorms sa Mindanao. So, magpapulan po ito sa may Eastern Visayas, sa bukas, Bicol Region, at sa Linggo at Lunes naman dito sa may eastern sections ng Luzon, sa may Northern Quezon, Aurora at Eastern Isabela. Ito po yung zoom in satellite animation na yung tanghali hanggang hapon. Nakikita ninyo, ito na yung kaulapan na binibantay natin. Yan po ang naging isang surface trough. Elongated po yan. Pag ganito yan. Hindi po siya talaga purely circular. Although nagsimula siya parang nagiging bilog siya. But wala po siyang low level circulation center. Mga ulap lang po yun. May mga ulan, thunderstorms. At naghiwalay po siya sa Intertropical Convergence Zone. Ito po yung shear line. Nakita ninyo. Stationary sa may area po ng coastal waters ng Northern Quezon, Pulilio. At nagbibigay dyan ng mga showers. At hindi naman po grabing ulan. Kaya dito sa Bicol, sa atin, sa Naga, umaaraw pa rin. Okay, pero bukas, itong ulap na ito, magme-merge dito sa shear line. So, mangyayari niyan, pagdating niya dito, magiging ganito po siya. Magiging elongated po siyang ganyan. Okay, yung ulap na yan. So, binabantayan po natin dahil mataas yung upper level winds o wind shear. Kaya napupush yung ulap pataas na yun. Sa mga post natin sa ating Mr. Typhoon Padua sa Facebook, nilagay natin doon yung update from Pag-asa. Hindi po tayo maglalagay
Dahil focus lang tayo sa mga bagyo. Since walang bagyo, papahinga tayo. Yung may mga ulan, mga iba-ibang weather systems, condition pag-asa po yan. Okay? So, ito po yung surface trough. Galing po ito sa European model. Ayan po yung nag-form na yon. At ito yung amihan. Concentrated lang dito sa may eastern sections po ng Northern Luzon. At eastern sections ng Central Luzon. Diyan lang po yung mahangin. Dito sa Bicol, hindi pa masyado. And then by tomorrow, yan po, nandyan lang siya. Stationary lang po yung amihan. And then magkakaroon po siya ng shear line sa Sunday hanggang sa Monday. So, nandito po yung shear line. Yan, sa area na yan. Sa Monday and Sunday. So, mangyayari po bukas, kung titignan natin itong 24-hour rainfall accumulation. So, bukas ng Sabado, yan po, magpapaulan po yan sa may eastern sections po ng Eastern Visayas. May mga kalat-kalat din po sa central at western sections. Pabugso-bugso po yan. Light to moderate to at times heavy. At gayon din po sa may coastal waters o coastal areas ng Bicol Region. Sa may Pakatido District, Catanduanes. Magkakaroon po dyan ng mga pag-ulan. Okay? Yan. Kita niyo dito. Sa inner portions ng Bicol, tulad ng Naga, Iriga, Legazpi sa eastern sections din po yan. At ibang bahagi po ng Bicol ay may mga ulan din po inaasahan pero hindi po aabot dun sa grabing mga pag-ulan. Okay? So mga light rainfall lamang po bukas. Pagdating ng Sunday, o bukas ng gabi hanggang Sunday, yung shear line aakyat po dito sa may bahagi po ng dito siya. Yan po, kita nyo yung shear line. Pupuntahin dito sa may area po ng Northern Quezon, Pulilio. Aabot din sa may area po ng Calabarzon, Oriental Mindoro, Northern Panay, Romblon, Marinduque. May chance din may mga ulan dyan. So, mga watak-watak po yan, mga isolated scattered rain showers, dulot po ng shear line. At minsan may mga ulan na pwedeng lumampas ng 100 mm. But hindi naman po siya magkukos ng yung tinatawag nating massive floodings. May mga flooding sa mga low-lying areas. So, yan po ang mangyayari Sunday. And then by Monday naman po, yung shear line akit na po dito sa may eastern sections ng Cagayan Valley. Sa may Eastern Isabela, Central Isabela, dito rin po sa may Quirino at Aurora area. Pati sa may eastern sections po ng Southern Cagayan. So yan po ang magiging forecast. So ang ulan natin dito sa Bicol at Eastern Visayas ay bukas ng Sabado hanggang Linggo. Monday okay na po ang panahon. Dito rin po sa may Quezon naman po, Northern Quezon at ibang parts ng Calabarzon. Metro Manila baka umulan din ay sa Linggo hanggang sa Monday. So yan po ang mga possible forecast sa ulan. Sa wave heights, mapanganib po hanggang sa weekends sa West at East Philippine Sea. Pero ang central waters po ng Philippines, dito po sa may Sulu Archipelago, sa may Visayan Sea, ay magiging kalmado hanggang half a meter lang wave heights. The rest ay medyo up to 4 meters. But sa Monday, ito yung forecast sa Monday, bababa ulit sa 2 meters or below. Light to moderate po yan sa West at East Philippine Sea. Although mataas pa rin po dito sa may eastern, northern at western sections po ng Northern Luzon ang mga alon dahil po sa hanging amihan. So yan po ang forecast sa alon. At sa ensemble, ito yung pinapakita ng European model. Mukhang may mga possible na mga low pressure dito na mag-form within the next 7 days. But hindi pa po yan sigurado. Okay? Mababa ang probability. Kahit dito sa may Western Pacific, wala tayong masyado nakikitang maraming populated na ensemble sa mga formation. Sa Global Tropics Hazards Outlook naman ng Climate Prediction Center, inisyu po ito ng Wednesday, valid for the next 2 to 3 weeks. December 4 to 10, ang Southern Philippines, Palawan, Mindanao, parts of Visayas,
ay magkakaroon ng more than 50% na above average rainfall. Samantala po ang Luzon, kasama po ang Mindoro, Bicol Region, Northern Samar ay magkakaroon po ng 50% of below average rainfall. So, konti ang ulan yan. December 4 to 10. Hindi po siya abot sa average levels. Sa week 3, which is highly uncertain, December 11 to December 17, hindi pa po yan sure. Mukhang magkakaroon tayo sa Pilipinas ng below 20% of a tropical cyclone formation probability. So, nawawa po yan, low chance. So, wag tayo mag-worry. Mag-worry tayo pag 40% or more than 60% ang probability. So, ito, low chance po ito, highly uncertain na may mag-form po dito. Okay, so relax lang po tayo. Huwag kayong maniwala sa mga postings kasi ang dami pong lumalabas dyan since last week. Okay, so makinig lang sa mga latest updates mula sa DOST Pag-asa at sa mga ibang reliable sources na pinapakinggan ninyo o pinapanood. Okay, sa ating Climate Prediction Center MJO forecast mula November 28 to December 12, magkakaroon po tayo ng mahinang wet phase. Pero hindi aabot ng Pilipinas, dito kasi yung Philippines. Nandito pa lang siya sa may West Philippines yung wet phase ng MJO. Kaya yung November 27, ito hanggang December 12, na meron na light blue na coloration. Wet phase po yan, ng Madden Julian Insulation. Na-absorb po yan ng ang outgoing radiation na-absorb ng dagat. So, magkakaroon po dyan ng mga pag-ulan. So, hopefully, sana hindi magkaroon ng mga bagyo. So, babantayin po natin ang Philippine Sea at Western Pacific. At gayon din po dito sa Australian MJO forecast nila. Mula yan sa Bureau of Meteorology ng Australian government. So, hanggang December 27 for 1 month, medyo mahina po ang wet phase ng Madden Junior Oscillation. Ang medyo malakas po pag nandito yung lines, nandito yung bulk ng forecast. Pero nakikita natin malapit sa circle, so medyo mahina po yan based sa pag-aaral natin itong MJO. So, ang kita ninyo dito, balik tayo sa November 24. Ito yung wet phase, yan dark blue na yan. Ito yung dry phase. So, ang kita ninyo, pag ginalaw ko yan, pagdating ng December first week, ayan na po yung wet phase, pero humihina po siya habang papalapit sa Pilipinas. Sa may Northern Australia naman po, medyo malakas ang MJO. Nandyan lang po siya. But still, kahit na mahina yan, baka may mag-form na tropical cyclone, kaya babantayin po natin yan. So, hanggang December 26, may wet phase po dito sa may east of Mindanao. So, sign din po yan dahil meron tayong La Nina o may hinang La Nina inaasahan, but baka neutral lamang. So, malalaman po natin yan next month sa latest La Nina update by middle of December. Okay, so yan muna po ang pinaka-latest natin sa ulat panahon ngayong weekend. Magdala lang payong, kapote kapag kayo lumabas ngayong weekend dahil may mga ulan-ulan po tayo, dulot ng shear line. Pangkaraniwan po yan sa panahon ng amihan. Alongside po yan, yung shear line yan, yung tail end of a cold front, tail end of a frontal system dati. Binago ng Pag-asa. Ang ginawang technical. So, technical term po yan ang shear line. So, magbibigay po yan boundary po yan ng malamig at mainit na temperatura. Nag-create po ng mga cloudiness, thunderstorms. Yan po. So, hanggang sa muli, mabalik ulit tayo siguro sa Monday para bigay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padong Papala. Mag-ingat po tayong lahat. #, the Wiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.